Gusto ba nila yung noodles na tayo? Mickey lang ko, oh. Mickey poro. With egg, na? With egg? Ada ng egg? Ate. Sa egg ka na rin. Dahil silang sagol or luto na daan. Luto lang? Luto lang. Then, kuansan. Bread. Pwede ko dahil rice, oh. Fried wonton sa kay Saturn. Ha, mag-rice ka? Di Saturn, fried wonton niya, rice. Isa ka extra, Pancit. tapos isa ka super. Parehong luto yung itlog. Fried wonton with rice. Extra order na. Bread, han? Pwede. Dua ka buok? Dua ka pa. Isa ka extra, isa ka super. Oo. Luto ka na. How about your soft drinks, ma'am? Hindi lang ako soft drinks, tubig lang. Bottled water, sir? Water lang. So, mauna ang klase-klaseng ulanan sa Batchoy. Ordinary, I think gamay, special, super, then extra. Masa special yan eh? Para na nandun ah? Super extra. Extra. Order ni extra. Kunin siya super. Init lang ha? Careful. Marshall? Oh, init na. Egg. Egg. Careful. It's init. Yummy, Saturn. Bread. So, hi guys. Meron sa Cordova. Batchoy. Batchoy yan. Hindi na mabatong na sa kita sa mga friends na mag-post, solid pictures. Ano yun na-attack ko siya. Especially nga doon sa mua. And ako ganahan dito Batchoy sa bata. Bakit? Solid. Hindi na kong parents ganahan dito sa Batchoy. Doon na kay Chris Batchoy. Basta, dagan kitang post na about kaning photo is Batchoy. Cordova. So, away. Food pa lang dahil sa Batchoy, ingon sila kay ma-compare ko siya sa Lapas Batchoy sa Iloilo. Muti kitawag niya siya lapas kay awan naglapas-lapas ang mga ingredients. Chicharon, awa gusto mo tinihik sa ilang chicharon, sa ilang karne, sa ilang Mickey. Ay dagad kay choices dito. Kita ka rito, dagad kayo ano siyang egg. So, ako yung sulit ko medyo kita na rin. Ano ta? Good? Patis, then pepper. For baby ang pepper. What bread? Oh, this is crunchy. Crunchy. Crispy. No lagi. Noodles na lagi ko na. Okay. Yummy. So, morning fried wonton nga among order. Kay it comes with rice. Saturn kay namin siya rice. Actually, discuss na mo madili may mag-rice. So, tilawan natin yung fried wonton. Kunti ko kung lang yung guys, namoto ko. Kasi nga pag na wonton o sa Batchoy na Saturn. Sabi nyo what after comment. Not for you, Tater. And this one is 30 pesos na siya with rice, I guess. Check now. 20 pesos na. So? Anong rice? Wow. Hindi pa. Chicharon.
Ini. Ipos ko. Naman. Rice, you want rice? Egg lang. Rice egg mo to. Luto. Isang asinan, luto. Egg. Stick out. Kalugad yan. Kautaw. Kautaw. Eat. Naman niya, eat. Go. Di siya gusto. Sa inyo. Oh, eat. Yummy na, yummy. Go. Yummy na, go. Yummy. Play na na. Siya mukhaan. Wala siya. Eat na, eat. Go. Dali, masulangan. Thai ordinary, special, super, o extra. Kasama ka ito? Mami ka? Ali, come here with mommy. Mami? So, nami ka also. Kudo is the passport choy. Nami kayo. Nani the pizza. Day as. Pakakabot o 10,000 doses. So, ilang tao makita rin yung kana nga. Okay, bye-bye. Bye-bye. Smile, that's right. Yummy? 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 Yummy, Saturn? Yummy? Ilan si Daddy? Yummy? Ini kapait sa vlog-vlog kay dami na kay kaon bro. Sige, gyapon ka kung mo pagkaon. Sige.